Okay, so ito yung graph natin based dun sa standard form na nakuha natin dun sa number 7. So, hinanap natin yung y-intercept kung saan ang value ng x natin ay 0 at ang nakuha natin na value ng y ay 40. Dun sa x-intercept naman, kung saan ang value ng y ay 0, nakakuha tayo ng negative 2,285. So, yan yung mga point nila na ginrap natin. And then yung line is pag ganyan ang move. So kung mapapansin nyo dun sa table, itong part na to is mag-extend kung yung table ang susundan natin. Okay, so parehas lang din yan. Okay.